Habang papalapit ang Earth Day, muling nagbabala ang environmental advocates sa lumalalang epekto ng climate crisis sa mga komunidad, lalo na sa mga lugar na may malalaking energy projects. Sa isang talakayan sa So to Speak, ibinahagi ng Nuclear-Free Bataan Movement at Young Bataeños for Environmental Advocacy Network ang kanilang mga obserbasyon sa epekto ng coal at iba pang energy sources. Hindi nakinabang ang mga communities na doon na yung mga host communities. Pero samantala, yung mga kumpanya, yung mga corporations na may-ari ng planta, sila yung kumikita ng limpak-limpak na salapi. Ayon sa grupo, kabilang sa mga epekto ang pagdami ng respiratory illnesses, lalo na sa mga residenteng malapit sa industrial at energy sites, pagkawala ng kabuhayan at kakulangan sa tubig na nakakaapekto sa pang-araw-araw nilang pamumuhay. Ito pong problema natin sa kalikasan ay hindi lang po simpleng problema. Ito po ay kumbaga systemic na problema na kailangan po natin putulin. Subaybayan ang buong talakayan sa So to Speak podcast sa Miyerkules, Abril 29, alas 8 ng gabi sa CLTV 36 Digital Channel, YouTube at Spotify. Ako si Sonia P. Soto, host ng So to Speak at nag-uulat para sa CLTV 36.